ko ninyo og PJ. Just call me PJ. Long for Philip John. Long for Philip John. Tagamako, Compostela Valley Province, Kudulanday. From Mako, Compostela Valley Province, Dolintay. Adlaw-adlaw kong gasubay ng inyong programang Mga Gapnag sa Kinabuhi. Every day, I line your program. Segment of your life. Nagagusto ko kay Jillian. I like Jillian. Apan di ko niya gusto. But Jillian didn't like me. Naningkamot ko sa kong pagpanguyab nga ganiya. I will enhancing to get the heart of Jillian. Apan, nagmagahi siya. But very hard. It's very hard to teach all dogs new tricks. Sit. May na lang pinapakuhigala nga si Weng. But my friend Wing is always there. Suportado ko ni Weng. Mataglihok na ako. Every moves, every crossover, every drive or slashing the middle of the court is very supportive. My lateral movements, right hook, uppercut, wrist jab. Wing is always there. Apan porsigido ko nga mauyab si Jillian. But I want to Jillian come to my heart. O dili nagsugod ang gapnod sa And akong this is the kinabuhi. story of the stagnant of my life. That's it. That's it. Jillian, Wako'y mabuhat, anak. to kabuhan ako nung litawan ni mo ba? Ano kiyay? Sanay na, anak kiyay. Mapagili ko'y paglaom na kanino. Uy, wak, cute. Hindi ko niya malipsot tiyatak ka. Pero John, lani siya. Ayaw kalain na, pero... Agaliton kayo ka... Di ko ka na mga alam, mga forma ka ng... Hindi ka ni kahit mga body fake. Jillian, Lain lagi kaya ka. hindi lang sa panlabas na niyo mo makikita ang tunay na pagkatao ko. Ay, mas kinalagi. I don't like the person, like that, like this, like that, like this. Jillian, tagay lang ko chance. Nakukay kong gusto kanino. Ang kalaki kahit at... Sabi niyo, Sotia, takati ko gusto yung masakitan. Very John. Isa mo ganun ang iyong pasakitan, di ka? Alam mo, anti ka. Alam mo lang daan, imong naungdaan na mo'y anak ka. Pero ka sa kuwag ng inanak. Medyo ko ka, maalanganin kong suot niyo, Very John. Alam mo lang, Ikaw ka ng mga tao porsigido. Ako gusto na tao ka ng slowly but surely. gidali mo ganun, di ka? Oh, Una-una, Jillian. Tulog ka buwan ako ng uyab ni mo. Ang ako mga ex, one click ra na ako to. Sabihin na hinati ka mo gani. Unay punto diha.
Ngunit puntong sistema. Ang pagpanguyab. Lain ka lagi ay, mamugos pag... Ang pagpanguyab og paspas ug ang pagpangwangklik. Lahi na siya. Pag-click sugod o pag-una-una, lahi pa na siya. Mo gani, Jillian. Wala ti ka gidali-dali. Basta ka di sa ko, Pilipkan, ha? Ay, ako yung kasing-kasing eh. So, wala sa gid. Basta laki mo. Wala mong lain, malain mang ka. Malain mo din ang inanungtong niyay. Dala ba yung talugliog na may hanabap ng doon? Anak ka. Anak ka. Gawin. Gawin. Kasi ako magkali, ako man. Dala pa lulood na may hanan, di ba? Mau ba? Wadyo ko nila sugot niya di ay Philip John. Panis lagi. Ba't ayaw ka pasar sa standard? Agam ka. Ano man? Kaya nga, kisa may di mo. Kisa mo mo to ni mo ko nga di mo katuhuan. Di ba sa nang... Pero mag-ship di kaglain nga girl di ay. Malay na ito, narada diha des kilid-kilid. Diba? Kabalubiya ka. High school pa lang. Ako na kayo gusto ng Jillian kay crush kayo na ko naman yung mother majorit. Ano niya? Samtang ako, Isa father majority na siya, pero di man kanya sugton, Bill. Saan man mo magagwanta yung ka, ana, ha? di ko surrender. Di ko surrender. Dili, magodin, ani mo, dapat mag-shift kaglain kay para makamove on ka. Paano mag-move on man ko? Wala pa gani ko ng uyab? O pagkay ko niya gisugot? O pagkay may nagbulak? Nya, saan man nabi nga, di ba yun kisya mo sugot ni mo, kahit magkirang bayhanan na. Bahala na. Pangitaan. Di mo patol sa mo, ha? Kay pilian man na kayo. Ay, pangitaan ko ng pamagi. Sugton, nagyan mo ko na bayanan na. Pangaani mo pa ito eh. Sige, madalag ludlood pa. Madala ba? Ludlooran ako. Gara mong punuon. Pangluod ka, bahala ka, naon mo ka. Kahit ginaning bayana pa, kahit yung kayo. Next, stanaw na mo yung sa may matambag na masig daladala na lechon next. Ay, ano pa ginay mo na yung litsit? Ay, ba't na ako rin kikunita ng kuwan eh. Oh, Isa na yung problema di mo ako kagkuhan na ng imong kuwan. Galing ako kinit-kit aning tuhod sa lechon. no, hubag mo na mong kukunon sa mana. Di pa, kuwan mo kuwan ganito, silingan na mo ba? Ginita may nung tigib niya akong kukulay na kayo. Itom na kayo galawgan, bayana, hindi na dyan ko pa. Hindi na dyan ko pa tinawa, loy na kayo na kong kuko, tinawa, oh. Tinawa, kahit na kayo na kong kuko ba, oh. Sakit na kayo na kong kuko, part pa, part. Di ko katulog ka na, part. Apit na. Uy, Ilan na naman, lokon-lokon, di ko ninyo. May nabuka kagisukot, ay! ikaw ba? Sige lang. Ako na lang iabay ng akong pahigog mga Jillian sa mong kuko. Ilubong na lang nato ni sila pareho. Total, Pat, patay na man ko. Kana, ayaw ko. lubog na. Ayaw ko nanapat. Ayaw ko nanapat. Magposigil na akong gym, Pat. Pat. Ayaw, wala ka nag-gym eh. Nanawag si Jobert sa kuwawa. Daw kaya to dito. Jobert Mingito. Jubet Pinggito. Hatlog na ko lang Jubet Pinggito, ba? Salamat makita na lang, Jubet. Pap, dagan ko. Awa na, Jubet. Ito po rin tayo nito i-ex mo. Na, Toyak is my name, no impossible. Kawa na si Jubet. Ingas, Jubet, si Moy. Kabaksi, milito nga ni dagan mga neko. Sakit niya akong kapat, kanawa. Bert, hadlock daw kanina mo. Pagtay mo ito. Ako hadlo ko ni mo. Pagtay
Ano ba niya, ha? Wa mga nito ka. Wala mga nito ni... Katong imong amigo nga katong tangkad kayo nga kung ipapilapilog Marshall. Wa mga ni Anthony to kay hadlok. Ikaw ni noon. Gusto kay ugbok mo na imong ulo niyo? Ha? Kadamay sa kita na pandaray. Bet, ikaw ba? Di man naman binuangan, bay. Oo, nanasan mo ha? Kanta gani ng gani sa mga. O ikaw ay pag binorit kay... Balo ba ka sa kuha, ha? Kabalo ka, Bert, pasinsyahin na si Tuying na takda na to yung ex niya, si pamaligyag but-but. Mukha ni. Ikaw. Bert, tambaki ko ninyo, Bert. Di ba, Ay, istorya ng kagahapon na to. Sige kag istoryaan ako ni Tuyix na. Oo, ito ba? Ikaw, ano mo magkagisugotan ng bihanan na kahit yun? Kaya nang usumay, Si di Jillian. ba kuyo, sa tanan nga si Kag Jim dito sa mga duha mo ato ni mo amigo ni mo. Ikaw may pinakangilingig daw nga tirador og babae. Hindi nga mo man isugot ng bihanan ni mo. Ang bato ni Bert, tingalag ko, lisod magayo. Kauna sa ning ano? Kaning manok nga wala ni asin, wala ni bitsin. Tabang na kay pampawakan na, dili na siya. Paita, bro, na una may idala itlog ko. Kaya, malala siya. Bawal, langit-langit, langit-langit, ikaw ng nana. Kana. Ikaw ba? Bito, Philip Jan, natinga ko ni mo Bert, yung gikasugto na nga. Katong mga nakauban ni mo gym sa una dito, gipalaso man to nimo. Na, tinudan na yan. Tinudan na yan. Ako, di na ko magsaba-saba. Nga, dagang kong mga uyab. Gusto na, ikaw, Pat, ka ba? Pilit dyan. Inani na siya. Gamitan na ni mo siya ka ng mga kwan. Gamitan ni mo ni style ka ng suwestahon. Tapos Bombay. Hilak, tubangan. Pwede din na. Pwede kayo. May piti mo na, gisulay naman. Luy, alam to ako Akong giumong, kay pagkapago, magugkot. Inanak. Okay kayo. Bert, tanaw niyo, Bert. Titibo na, Bert. O di ba kaliaban na lang ang ritso na, Bert? Ayaw. Ada imni kapsula. Imni kapsula. Ito, kinahanglan ginako kayo ni masugot ni... Mapasugot ako ni Bayana, Loy. Mapainom ko ninyo, bay. Mapasugot ako na. Timani, mapainom ko ninyo, mag-celebrate ta. Pat, karas apa? Ako rin painom ni mo, Pat. Dakan mo kukwarta, Pat. Takdan man yung RJ nito. Ako na yung painom ni mo. Stilan ninyo. At chop yung kayo ng Bayana. Asas, at chop, katchop niya. Tabangin ko ninyo ba? Pat, dugli sa kagtapas yung kagalingon, magtaamin namin semua. Tama yung ginapar, tama. Lamay na lang doon din eh. Magtong italan ta. Ano ba? Sa maninodan. Sino ba tayo? Kinagkukunin mo. Sa maninodan. Nadete! Kaya ikaw suot yung malaki? Ulo? Magaling na ako doon, Jillian. Ako isulti ni mo. Ba't sa nilagay ko nilagay ko yung minayin mo sa iyo? Ano, nagpupong nilong ano? Paminaw sa lagi. Di ko alam na. Sukad ka ron. Sige, Gary! Nintras. Etras! Ay, sumay-sumay ba? Sukad ka ron, Nintras. Wapa ko na magsugot. Pay magbuwag ta. Buwag na lang ta. Natawa pa ko na magsugot. Para di na ko masakitan. Bulagi na lang ko. Hoy, paminaw niya! Malabo na rin kay Guli mong sukto ka na ko! Amo gani. Bulagan na lang din ka. Mintras wapa ko na magsugot. Oh. Luya ya! Hindi mo suko mo na bulagan. Hindi mo suko mo na bulagan. Ano ko binibula ka na lang ako pinaka? Ano ka na iba? Hindi mo suko mo bulagan. Ano ka na kapilit dyan? Uy, ako yung pamulag no. Suko mo na bulagan. Uy. Luya, hindi mo ano ka na iba?
Ako ba't siyang bulag ganda? Mau ba? Ano mayo? Mayo kayo yan, pati mayo ha. Ikaw lo. Sa'yo nasulti ni mo rin niya akong lolo, abe. Anak, Eksakto din dahil mo ginuka. Ginuka mo ka. Sugdaw po kayo tayo. Ubus pati preto na. Sili ka, lo. Pag-inom mo ka ng kape, oh. Kamalo ba? Asa akong tabako, be. Akong trisbe. Sa mabugdo mo ito mo. Kalas ka o thermometer. Manila tabako na sa kong keyboard. Sus, awak. Ay, adi na siya. Pagtiligan ka sa babae, ayaw pamugos. Yalo, masunod naman juga. Ana tadiya. Wala tayo mabuhat na kusunada ka niya siya hindi mo sa kusunada di ba? Nakakalawa mo lagi na kung gingo lagi mo. Nalugay naman ko nakagusto ko na niya, lo. Magtanaw-tanaw sa imong kilid o masinara na di na nagawa sa imong paghigugma. Bitaw, sakto yung kay Gadalo. Di na siguro ko kitag lain, lo. Gusto mo dyan ako Makakita na lagi ka. So, lahi gani. Di ba po ka maglingi-lingi po? Talawa ko. Nakamove-on ko na yan. Bago na sa ko kay Biggs. Hi, Biggs. Ay, kiss ko ba yan? Sasum. Saan mo ni mo shampoo gigamit, Biggs? Ay. Gusto na yung uyab ni mo, Loy? Abo ka na mo. Sabi kami na katong ng pearl lang sa sabon? Ay. Ayaw pagigada, ha? Ano man? Champion na ba na siya? Champion. Sampion na rin ay? Sampion ka? Masampion juga ron. Babe. Ay, pagkaligo na yung lot ako dito sa tungkuan, ha? Sa itong bakit. Ikaw mo kuyog, babe. Kanya, kabalog ipanugnaw kayo mo na pagkuligo may hipotermia tadi mo. Sige na, una nyo kayo. Haplas di ko ano, naway ko. Galing Kali nga, mansal-sal, galing. mansal-sal. Muna ko ingon, di ba? Nagalirin na snapin masigdade dyan imong magustuhan. Di ba? Naro lagi na sa kilid. Sige lang, lo. Tanawon ako, lo. Basig tumanon ako na imong giingon sa kuha. Basig tulog. Makikita na kong bagong inigugma. Sakto ka lang. Hala, sige. Dahil sa ko magbukot sa ko daghapon, magpainit ko na at sa kukuto-kuto. Kalisod sa nimbatan nyo na tuwi, abay mapresyon man ta. Bagoy ka na dulo ni mo. Oo. Pero sorti ang takat ninot, pingon ni Lolo nga naaras kilid-kilid. Mangita day kas kilid-kilid di ay. Suya. Ay, okay na ka ron? Wala. Baligo ba eh? Tara! Takasa. Mga tagsini. Ang tara mga tatag sini. Nga, pagkauman. Ako libre ni mo, kabalo man dyan ko wala kay kwarta diha. Anak ka, ako may inihagan. Ako lang iba. Sasaya, tikati. Sino bitaw ka? Ako lagi. Salamat. Ligawan ako sa lidoy. Oh, pero ako nalingaw mo. Mas nalingaw dyan ko kaya gubat ka. Lingaw ko sa 80 ba't iba rin na nasundan, no? Lingaw po na to. Pick up na may sakyan ni 80. Di naman bike. Kaya kaya ko ito ba, no? Nindot kayo. Asa na siya nga story gani? Nakigisulti? Saka siya nga story gani na siya ka ng E.T. Part 2? Kuhan good. Mumalang siya na nasa poultry, ano? Ikaw ba? Sa 80 ka itong dagang mga kuhan ba? Ay! Sakto! Ito mga very nice thing to eat. Mga very nice thing to eat, di. Ay, hala, eh. Nanyaon niya. Well, ama day. Thank you day ha. Ay, may minas na yung mga kuhan, imong chuchuyit, oh.
Di ba? Thank you ha kay... Ay, okay. Jokes lang sa sokins. Ikaw ba? Ayoko ko, anana. Ay, pag-thank you eh. Mm. Oh. Gihalokan ko ni mo, pinagyan. Ayoko halok. Dito. Ayoko halok ipilit dyan. Kinarama ko ipilit gan. Mo ba? Di, papilit na to na. Kasi but pasabot ipilit dyan. Dali na ko driven. Sakpat na sikyo, diri pilit dyan. Mapakyas kita ani ba? Kaya na ba nilang bangko di sa sinyalo kaysa kasikan din matumbaran na sa kalinya? Dito to sa may... Puntahan sa may operator. Nigawas man to. Uy! Jillian! Alay ka! Kumusta? Chokes lang. Asa ka kikan? Pagkabata, Ay, suplado na lang ka kaayo karon. di nga na naman jugudaan. Uyab mga nako. Uyab na kay sukto na ta ka. Sa ka? Iloy mo ka sa kuha sa una kay manguyab ka wata kay sukot. Iloy na kay kagasnawan. Sa una naman to. Okay ra na. Sige, bitaw, ako na binuang. Ano sa day? Ginalang ko nga, ang uyab na kakakaroon kay sukto na yung kalako. Ano sa day ka? Kasi nakaon mo. Wala man. Ganun nos. Sina ba, sukto ta ka. Uyab mo nga ka. Sige ba, pag-uyabin ako ba? Sunod tawahan na siya, wala may bayad, di man ng uyab. Bayad! Pilit dyan! Bayad, pilit dyan! Nga na mga ganun ginapapanguyabang ko nimo. Lubon bitaw sa una. Uyab mo kalako. Sa una lagi pero ganun di man ko nimo sugton. Ya ganun ginapa kuan mo ko nimo. Hindi mo sige na ka manguyab na ako. Kaya kung mo dyan ko, di mo dyan ka magkauyab. Mao ba? Ay, babe. Ay babe. Ay, babe, kumusta, babe? Ay. Kanina ko nagtuyok ba? Ikaw Lagi. nararay ka diri ni. Ay, Ay, nakikita na kasi. Ay, akong kaila si Jillian. Isa na siya, pilit dyan. Girlfriend na ako. Si Weng. Weng si Jillian. Hi, Jillian. Uweng, ay. Una na mi. Pilit dyan. Asam ka. Wala ka na mi. Ano na. Asam ka, pilit ka mo padayon. Ulan mo kaya ang balikan. Ah, Ako nagitabunan na akong kasing-kasing. Kaya nakasulod na si Weng. Tara babe. pilit dyan. Sige. Babe, tara, babe. Sorry ka, te. Tara, sagdi na sa diya. Pilit dyan. Pilit dyan. Di ba, last na lang, di ba? Kanahan ka na ako. Sa una na to. Wala ano ko'y gusto ni mo. Kasi mahal ko siya. Pilit dyan. Pilit dyan. Make my way downtown, walking fast, faces passing and homebound. Staring blankly ahead, just making my way through the crowd. Wala man sa ingon nga ni Balos ko dolanday. Aban mahulog gyapon na nandagana. Pero nakasal namin ni Weng. Umalipayo namin sa among panagmanagtiayon. Samtang balita na ako wala gihapon kauyab o bago na di gibulagan si Jillian. Sa iyang ex nga di pagit gwapo. Di man ko bitter.
Pero may nasa di ay, nawa ko niya gisugot. Kaya kung gisugot ko niya, wala unta na himong kami ni Weng. Kung karon mas malipayon ko. Salamat kayo, Dolanday. And more power to your program. Hangtod sa sunod higayon na usab. Kini niyo suwat magtatampo. Philip John. I don't know, but I believe that